ang bagong mundo, kailangan ang bagong ikaw. Alright? So, bagong ikaw, bagong negosyo. Dapat ang negosyo mo, pandemic solution. Isa siyang solution. Kasi pinapanood ko po yung TikTok ko eh. Napanood ko po yung TikTok. Bawal may sounds eh. Thank you po. But anyway, so ito pag-usapan natin mga delivers. Ano pa yung mga pandemic solution business? Yan tayo. So nasa pandemic pa rin tayo at hindi natin alam kung ano matatapos. So dapat ang iniisip natin ngayon pandemic solution. Sabi ko kanina sa aking FB page live, ang bagong mundo, kailangan ang bagong ikaw. Alright? So bagong ikaw, bagong negosyo. Dapat ang negosyo mo pandemic solution. Isa siyang solution. So hindi lang basta negosyo, kundi isa siyang solution. Alright? So unang-una na. So, ito para sa mga malalaking kumpanya naman to. Okay? So, pakita ko sa inyo to. Nasa Inspire kasi tayo eh. Nasa Inspire. So, isa sa mga negosyo pwede mong gawin ito. Pakita mga kapatid. Yan. Automatic dispenser. Yan. So, sanitizer, hands here. So, pwede kahit isang ganito lang eh. Pwede pa design ka. Kung may capacity ka naman na kung meron kang capacity na mag-produce ng ganito, so kaya mo naman yan. So, yan. So, sa lahat mga companies, school, government, agencies, yan, gagamit yan. So, meron kang automatic sanitizer. Automatic sanitizer. Solution, pandemic, problem. Okay, unang solution. Pangalawang solution, hanap tayo dito Dito nga tayo magsimula kapatid. Dito tayo. Okay? Pandemic solution pakita ko lang sa inyo. Pandemic solution. Kanina medyo malaking yun malaking amount siguro kailangan. Pero ito hindi na. So kahit chinelas ko pakita mo ito to SAP. Yan. So pwede kang magrasyon sa mga sa mga kumpanya. Tapos ito inner. So ito nagpabili kasi ako. Pero ito mga chinelas. So pwede ganito. Pandemic solution. Cabinet. Pangalawa, dito muna tayo. Cabinet, lalagyan ng slippers inside. Okay? Pangatlo, slippers and socks. Combine mo na. Kasi yung iba, walang personal na ganito eh. Manamili lang ako. So, kailangan may socks. Diba? So, socks and Tapos, meron pa pangapat. Ito. Ano ba ginagawa dito kapatid? Hindi alam po. Hindi natin alam. Then, tapos, para matatalian to eh. Hindi ko alam kung anong tawag Ay, dito. shurag. Shurag? Shurag ba to? Pero ano po yan, tawag dito, plastic siya. Plastic shurag. Plastic shurag. Plastic shurag. Okay? So, yan. Ganyan mo lang yan tapos kakapit sa mga bisita para yung sapatos nila Mako-cover. Mako-cover, hindi kumalat yung virus sa community. Okay? Tapos, eto, kung kaya mo dito, kasi di ba, ito yung problema kasi, kaya, yung iba natin bisita sa mga company, basta na lang papasok, di ba? Ito, kontrolado. Hindi pwedeng pumasok ng walang ganito. Pero hindi ako register dito. Ikaw nga, kapatid. Yan na. Yun. Tapos, pa. Siya naka-register. Dito ako naka-register. Pakita mo nga si dito. Ito, pakita natin kapatid. Dito ako naka-register eh. Pa-close up mo yung rockstar. Yun. Okay? So, ayan. Hindi lang, actually ito pandemic proof pero pandemic solution. So, pwede rin ito kasi para hindi ka agad papasok, diba? And second pala ito. Ito yan. So, ito naman, wala pa kasi akong ID, ginagawa pa lang. So, mag-tap ka lang ID mo, makikita mo na yung mo dito login. Para for HR naman to. HR. So, ito actually mga binabanggit ko sa inyo. Nandito kasi tayo sa Inspire. So, ito pa isa. Ito natin ito. Kasi tayo ID Ito ID ito.
Ito, di ba? Salamin. Salamin na makikita. Isa pa nga dito, be. Tawagin natin sa, pa-explain natin sa kanya. Oh, rockstar. Kita niyo ba, rockstar? Sir Noel, may tanong lang ako. Pa-explain. Pa-explain sa atin. Para alam ni Sir Noel. Sir, kasi nagbablog ako eh. Sir Noel, sa mga directors Hi, natin po. dito. Sir, ano pang gamit ito? Actually po, Kaya ano? hindi ka pang ganyan. I think yes. Pakita natin paano ginagamit. RFID po, this RFID meron siyang chip code sa loob. Oo. Okay. Paano gamit niya, sir? So, itatap lang natin. Then, so since naka-in ako kanina umaga, Out ka. so out naman po ngayon. Okay. So actually this is HRMS, pero ito po yung tinatawag natin na gate mode. Gate mode. So bali ito yung kumukuha ng log in and log out ng mga employees. Oh, okay. So, For the attendance ng employees, attendance monitoring, kasama na rin yung computation ng payroll nila. ito na connected na doon. So, Connected na imagine, sa system. okay. So, kung may mga employees ka, like dito, nag-register 13 no? Meron pang di nag-arrive. Nasa field po sila. Nasa field. So, para makikita mo na dito, kung ikaw president, may-ari, makikita mo na ilan ang absent. Pag-tap mo ng ID mo, nakikita yes mo po. na. So, ilang pa hindi nagtatap. Wala pa akong ganyan, no, sir? Tap down. Gawa ko. Pagawa tayo ng ID. Anong nasa loob? Paano mo nakikita yun? Yung chip code kasi ma'am nandito sa loob Okay. mismo eh. Okay. Pero if you use yung flashlight ng cellphone mo, you can see the chip Oo. code inside. Sir, isa pa, kasi nasa sir, ang topic ko kasi ay pandemic solution, digital logbook. Ayun po, Paano? sa kabila. Ito pala digital logbook. Kunin ko yung cellphone ko ma'am. Digital logbook, ito nga pala yung tawag dito. Digital logbook po natin. Actually, dinagdagan natin siya ng features. Pwede na rin po siyang log in, log out ng employees kasi as you can see here, meron na nakalagay employees. Okay. And then we have visitors. Paano siya gagawin? So, kailangan po, meron kayong yung application sa cellphone. Yung tinatawag natin na digital logbook iCard. So, show QR lang po natin. This is the QR code. Once na itatap ko siya rito, so lalabas po yung name. So, saan naman connected yan, sir, na Sandali lang po kasi ang daming ni Doc eh. Sige po. Actually po, this is a standalone program. Okay. So everything na nakukuhang information nito, nakasave po siya locally sa isang PC or laptop. So all information po, hindi siya naka-online. So save po siya dun sa tinatawag natin na Data Privacy Act. Okay. Kasi ang meron lang access nito kung sino yung establishment or office na mag-avail ng ganito software. Tapos ang kagandahan nito, lahat ng pupunta sa office nyo, monitored sila. So if in case lang na mayroon mag positive, you can easily produce the necessary report sa local health office kung sino yung mga nagpunta ng mga araw na yan. Aside from that, meron siyang advertisement. You can put slideshow ng mga pictures or video, or pwede rin kayo magkaroon ng mga crawling message na parang announcement. Okay. So, marami siyang gamit. Alright, so Digipers, huwag kayong magbulag kasi nandito nga, Inspire siya. Inspire Digital, Management and Digital Solutions Company siya. Ito yung kapartner natin sa GTS Cluster Investment Corporation. So, sila talaga yung natin, kumbaga number 1 company na kapartner natin dito sa bago kong business. Kaya nga, by the way, sa lahat na gusto mag-invest pala sa GTS Cluster Investment Corporation, so direct lang kayo sa akin personal FB. Nandiyan lang sa paligid. So, ito, nandito na rin yung office natin, sa kasama natin yung Inspire. So, sir, marami na tayong kapartner ng mga companies, tsaka mga Yes, public agencies. Both government agencies and local government units, marami po tayo. Okay, so may number ka sir, ano na naman? FB ng Inspire. Yung mga gusto mag-avail, Apo. pwede natin puntahan kahit saan, di ba? Opo, pwede po dun sa Facebook page po namin na Inspire Inc. Okay. Okay, or pwede po sa website namin www.inspire.ph. Alright, okay. So, that's right. Okay, so Digipers, yan yung mga, kasi ganda nung sinabi mo kanina sa meeting natin pandemic solution. O, tinamang, dalhin mo sir, nagkaroon akong title. Salamat. Mamaya, magkakapi tayo. Ano tawag dito? Pandemic solution. So, ito,
ito sobra naman yan eh. Yeah, alam ko. Ito kasi, open din kasi for business partnership ang Inspire. For example, may mga sales agent kasi tayo, no, sir? Yes po, meron. May mga sales agent kasi ang Inspire. So, for example, meron kang nakitang company o private company, private school na nangailangan ganito, pwede kang maipag-usap, then introduce mo yung Inspire. So, that's one business. Kaya pwede siya maging business kahit sino. Okay? Kahit na ordinary mamamaya, kahit you want to have sideline. Okay? So, pwede ka maging sales agent ng Inspire. So, yan ang technology na Inspire. Okay? So, discuss pa tayo ng iba. Yung pang ano naman, pang ordinary. Thank you, boss, ha? Thank you po. Thank you. Thank you so much. Okay. So, pasok ulit tayo, di ba? So, tinanong natin si Rockstar. Yun. Dito, pakita natin kung paano mapasok. Ito. Automatic dispenser din yan. Dito naman, paano tayo papasok? Conference room pala, boardroom. Okay, so pakita naman natin kaya yung mga, yung ibang mga negosyo na pandemic solution. Si pandemic, paano ba yan? Solutions. So, pandemic solutions, napabasa niyo po ba? Number 1, mga software. Okay, so sabi ko nga, medyo sabi nyo, Dok, hindi naman ako pang naman, big companies. Okay, pwede nga po ang sales agent. Pero babaan natin ng konti, So kasi ngayon, medyo wala tayo sa home office natin. Nandito tayo sa office ng Rockstar Investment Corporation. So, papakita ko po sa inyo, lapit natin konti. Okay? Yung mga na-experience ko ngayon na pwede natin gawin, okay? Sa food, yan. Food delivery. Ayan, pangalawa. Kaya-kaya. Kasi, meron kami ditong group, no? Lunch group. So, kung ikaw ay malapit sa mga school, company, alam ba, 5 business establishments, magpakilala ka na. Mag-deliver ka ng merienda, mag-deliver ka ng lunch, mag-deliver ka ng water, mag-deliver ka ng kape. Kung ano yung kailangan nila. Kasi nga, pandemic solution. Siyempre, like ako, gusto kong mag-merienda. Siyempre, hindi naman ako nalalabas. Ayoko na magpunta sa mga fast food. Ayoko magpunta sa mga ayoko ma-expose. Pero I want to eat. I want to drink coffee. So, food delivery. Okay? So, pwede kaya-kaya. Alright? So, third ay, iwalay natin yung kanina, balikan natin. Yung sleep socks. Tama ko siya. And sleepers. Yan. Kasi lahat ngayon sa office, required. Required na, Ito, simple lang. Bibili ka lang sa palengke, orderin mo na rin sila. O, ilang pong medyas kayo? Isang medyas, 3 medyas, tsaka isang sleepers. So, ilan yan? Halimbawa to, 13 nata employees dito. Ilan tayo dito? 15. 16 plus time, mga 20. So, 20, so makaka-20 ka na, kikita ka ng 10 piso, that's 200 sa medyas pa lang. Okay? Kasi nga, halimbawa ako, bibili ako ng medyas, punta pa ako sa mall, kung may virus sa mga dadaanan, iiwas tayo, di ba? So, ang tao ngayon, gusto niya, lahat ng kailangan niya, i-deliver na lang sa kanya. So, pwede ka mag-deliver ng mga basics. Basic needs. Okay? So, yan. So, kasama yan. And pang-apat ay home. Yan. Nakitindihan niyo po ba? Sorry po home service. Okay? So, kung ikaw ngayon ay may mga shop na nagpo-provide ng mga services, medyo, sabi nga, mag-pivot tayo, di ba? Or medyo, umangkla tayo sa pagiging solution. Okay? So, home service like, ako, pinagawa ko ng nakaraan gupit. So, kung meron kang parlor, ayaw magpunta dati sa mga bahay-bahay, eto na ngayon Yan talaga siya. So, home service, haircut, manicure, pedicure, massage. Yan, sa massage, nagpapapunta talaga ako sa bahay. And all that. So, i-design mo na, okay, mag-orient ka ng empleyado mo na, okay, ito tayo ngayon. Alright? So, hindi pwede maghintay tayo ng kliyente sa loob ng ating shop.
sa loob ng yung negosyo. So, kailangan home service, mag-shift tayo ng mindset. Tayo mismo, as a boss, tapos yung mga empleyado natin, ano natin sila, okay, eto tayo ngayon. Tayo na pupunta sa kliyente. Huwag tayo maghintay ng kliyente, baka walang dumating. Anong oras na, anong petsa na, wala talagang darating. Ako hindi talaga ako pupunta ng parlor. Hindi talaga ako pupunta ng, pero pupunta ako sa facial. Mapa-facial tayo. Eh, yung mga equipment naman. Kasi mahirap naman yung equipment, alang dali sa akin di ba? So, yon. At saka dentist, di ba? So, something like that. Okay? Home service, design mo na. Dito sa home service, meron ako, parang nabubura siya, no? Hindi tayo sanay. Natataasan ba yan? Ay, galing, natataasan. Natataasan, nabababa. Nabubura. Okay. High-tech, no? Alam niyo, may isa, napanood ko kay, Silicon Valley Girl, kay Ma'am Marina. Isang home service, yung clean, yung deep cleaning. So, agency naman yun. It's dirty. Pero if you want to start, like sa mga offices, di ba gusto nila malinis, sanitize. So, if you can have three members, 3 employees for that, you can start that. So, pwede maglinis kayo every weekend, spray mga offices, and all that. So, pwede yun, under ng home service. Okay? Clean up. Cleaning, deep cleaning service. So, yan yung napanood ko kanina sa buwan. Okay? So, yan. Yan kasi sinasabi ni Karen ngayon, hiwalay natin yun, home service, number 5. Yung binanggit ko, deep clean. Deep clean agency. Basically, hindi ka lang maglinis, mag-sanitize. Di ba may mga gamot talagang pang-sanitize, tapos paano linis and all that. So, yan. So, 3 persons pwede ka na dyan 3 employees. Pwede. Okay?